Sugatan ng isang 27 anyos na lalaki sa pananaga sa Purok 6, Barangay Gisikan, Labo, Camarines Norte, alas 9 GMT ng gabi nitong Sabado, Mayo 31. Kinilala ang biktima na si alias Alvin, may asawa at residente ng Purok 6, Barangay San Pascual, Basud, Camarines Norte. Habang ang sospek ay kinilalang si Del, 52 anyos, at residente ng Purok 6, Barangay Gabok, Mercedes, Camarines Norte. Batay sa investigasyon, kapwa dumayo sa pista sa Barangay Gisikan ang biktima at ang sospek at parehong languna sa alak na magkaalitan na nauwi sa pananaga. Nagtamo ng sugat sa kanyang likod ang biktima na agad namang naisugod sa ospital. Ngayon po itong victim, nagkataon lang po na nandun at nadamay po nung away. Tapos ito pong pinag-awayan nila, matagal na daw po pala itong pamilya na magkaaway. Agad na tumakas ang sospek, subalit nahuli rin sa ikinasang hot pursuit operation. Nahaharap siya sa kasong attempted homicide. And na-inquest na po ito, kasalukuyan po nandito po sa police station natin. And ito pong biktima nasa Camarines Norte Provincial Hospital. Nagpapagaling pa po. Nanawagan din ng pulisya sa publiko na idaan sa maayos na usapan ang anumang di pagkakaunawaan para iwas asunto. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.